Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog, we will be reacting to our old photos, yung mga pictures namin kapag dumadayo, naglalaro, may paliga, ganun. So magre-react kaming dalawa doon. And today I am with Carlo Berlaan, my co-founder sa Volleyball Club. So, let's start! So first picture, ayan, sa nakikita niyo sa screen. Nag-blur. Ano ba to? One-day league sa sports complex, shuffle league, pero puro lang. Wal Pusurubian, saka yung mga talagang almost everyday namin nakakasama. Kasi dyan si Madam dyan eh. Ayan. Tapos sila yung awardees. Nagkahanap ng award. Oo, ano ba to? Pangilan ba to? Hindi ko na alam. Feeling ko to, yung first ba? Hindi, ito yan. Second yata. Basta. December na to eh. Second noong 2019. Ayan. Cute. Next. Ito naman, wala ka dyan. Oo, wala. Si Zay, si Kenneth, si Gilbert, ako, si Lady Ann, Alan Sobel, si Madam Jan, si Nicole, si Nasander, si Sir Max, si Maxine. Tapos kasama din dito si Ram, siya yung nag-picture. Sino ba? Hindi na-picturean? Wala na. Hindi kasama si Candy nun? Hindi, wala. Wala si Candy, hindi kasama. Ano lang to, napag-tripan lang. Parang overnight tayo dun sa Gilbert. Payat niya dyan. Hindi, wala. Ayun o. Parang yung tita ni Sir Mac, yung yan. Sabi niya, doon tayo sa, anong lugar na to? Sa yung may beach. Ay ko na alam, basta doon. Basta doon sa tita niya, naki-overnight kami. Kasi masaya yan. Tapos naglaro din kami yan bago kami pili. At umuulan yan. Kawawa tong bola na bit-bit nila. Hindi yan rubber, yung may tela yan na Tapos naglalaro namin sa beach. Next, ito, hindi ko na... Sa Alibang season. Yung sobrang layo, kasama natin sila. Sana mo kasama ang kapo. Si Barak. Kapo. Gusto pang mo din Kapo. Ang nakalaban din namin dito, sila Renz, mga taga-Labayo yung nakalaro namin. Tapos hindi ko makakalimutan yung court dito. Sobrang taas. Ng net. Sobrang taas ng net. Oo. Kaya ang spiker lang namin yun kasi wala din namang rotation. Si James, saka si Ivan. Ako, nag-set ako nun. Tapos yung court nila, may napakan si Sir Lucky na tae. Kaya memorable. May jackpot sa loob ng court. Next, ito naman. Wala ka? Ayun ka. Oo. Ano tatandaan mo dyan? After sa gym ata yan eh. After game sa gym, kaya ang puti-puti ko dyan kasi yung nakakawa ng Thailand kasi sa gym parating na. Sorry. So si James, ayun. Si Barak ulit, si Susa Longer to. Wala lang. Kabukan niya yung ang sait. Hit ka daw dyan ni Susa. Next naman, ayan. Antong Falls. Napagtripan lang 2018. Kasama din si Ram dito, siya yung nag-picture niyan. Hindi kasi siya sumasali sa picture. So si Renz, si Kenley, Yung jowa niya ni... Ay, jowa ba ni Renz? Oo. Okay. Tapos hindi ko alam, si Ken. Okay. Ken, ikaw. Ay, hindi. Ang pangalan nito? Christian! Ito si Ken. Oo, ikaw Christian. Basta familiar. Oo. Wala ko to. Oo. Ang dami nating handa niyan, nagluto pa tayo doon. Tapos hindi ko alam yung naglaro din after. Ay, hindi na yata. Basta maghapon kami. Next yan. Yung nagluluto. Hindi mo alam na. O di ba may pakarne, may pa-barbecue. Sira niya nagtimpla niyan kasi masarap sila mag-barbecue. Nakakakuha niya. Masaya. Next. Ito, super memorable. Kasi nga, 8 days league. Dinala natin yung liga dito. Oo. Tapos, team Manawag yung champion. And guest players kami. Ako, si Kenny, si Kurt. Yun. Pero epic yung Anong natandaan mo sa laban na to? Anong natatandaan mo sa laban? Referee ka, anong natatandaan mo sa championship na yan? Sabi ko na ng
medyo mainit. Oo, nagkaroon ng initan. Medyo mainit Hindi yung na laban. hindi sa rules and regulation. Pero ang ending, mabot ng 5th set yung laro and kami yung nag-champion. Hindi naman ganun kalaki yung prize dahil Ano naman? ano lang, Small parang league lang. small league lang pero Katawan. mabot ng 8 araw kasi Katawan. talagang sinabi namin gusto namin magkaroon ng 1 week na league pero naging 8 pa, naging 8 days pa, diba? Ganun yung sabi ko. Ewan ko na, para, kumukha nga niya. Tapos, ito yata yung first league na ano, kasi nabutas na yung ibang bola. Oo. So, for the first time, championship pa, white ball yung ginamit namin. Rubber, oo. Kasi nabutas na yung mga bola. So, imbis na bumili pa kami ng bago, eh, dagdag na lang namin doon sa price ang mananalo. Kaso kami din naman yung sa nanalo, di ba? Kaya white ball yung ginamit. Kaya masaya. Nalimutan ko yung pangalan niya. Ito, si Kit Kat. Nalimutan ko din yung pangalan. Si Kevin, si Derek, si Albert, si Angelo, si Kuya Rai, and kami, kasurubyan. Tatlo. Ken Licker, ano ko. Yan. Next. Ito naman, ECQ. Gaya ng sinabi ni Ken Licker sa isang video. ECQ pa yan, kaya naka-face mask. Itong face mask na to ako pa nagbigay niya. Tsaka chemical pa ako dyan. Mas touchscreen. Sobrang touchscreen. Kasama ka dito? Oo, hindi lang ako sumama sa picture. Okay, hindi ka sumama na. Nakaharap kayo sa akin kasi sumusunod ako sa inyo tapos biglang nag-silpit. Bakit tayo nandito? Ano nga, dayo nga yan, sa Panagayan. Pero hindi tayo naglaro. Hindi nga, walang naganap na laro nga. Kumain lang yata Oo. tayo. Hindi tayo tumayo ng laro. Kain lang. Oo, pero nagkaroon tayo ng laro dun sa yung sa bukid na yung... Okay, gets ko na. Oo nga pala. Ang laro nga, kaya hindi naman gustahan ko baka laro na lang. Naalala ko na. Ito pala yung story ng shot na to. Next. Ito naman, ang pag-aalala ko sa picture na to, ito yung after nung semifinals. So, tuwang-tuwa kami, napasok kami sa finals. Tinuloy sa ibang araw, si Kurt, ako, si Angelo, gabi na to. Si Kevin, si Albert, si Kevin. Ano to, Team Puso Rubio naman, pero sila yung guest players namin. Taga Manawag yung guest players namin. And si Renz. Kasama si Renz. Kasama siya dyan. Ito, kasali ka ba dyan? Oo, pero wala naman. Hindi na naman kasali sa picture. Ito, team team sports complex. Nag-swimming paggabi, ganyan, night swimming. Si Ate Marvy, si Sir Lucky, yung ka-work ni Ate Marvy. Engineer din yata. Tapos yan, si Susa. Si Ate Mandy. Ganyan si James. Yan ako. And Daniel. At hindi ako umiinom niya. Gusto ko lang talaga swimming. Ang saya, no? Pag uwi kayo madaling araw, gano'n. Ito ba yung iba pala yung suwas-suwas? Sino? Si Kinley. Hindi yata kasama si Kenny dito. Iba-ibang ano din. Oo, ibang ano yun. Ito kasi 2019 na. Yung sinasabi ko ito pa 18 yun. Oo. Ano to? Parang maiden. Gano'n. Gano'n pa naman. Next. Sa gym naman. Ito sa gym, yung first ever. Oo, yan. Ang natatandaan ko. First ever league. Pero referee ka niyan. Oo. Ng PVC na Oo. shuffle. Isusa ulit. Pero hindi siya naglaro nun. Hindi. Ano lang, scorer, Scorer. announcer ng mga teams. Naging staff siya naman. Oo. Tapos si Ariel, syempre, isa sa co-founder, aside from Carlo, ako. Si Ariel din isa sa founder ng PBC. Sir Mac, si Tani, si Kenny na late, kaya nung late siya, hindi na siya naglaro, referee. Tumulong naman siya sa referee kaya late. And ako, si Nicole, si Jobert, Tita Dugs. Di ba may mga bisita pa din. And yan, dahil wala ka, Kenly, ninjan mo kami ngayon. Akala ko kasi makaka-react siya dito sa picture nito kasi sabi niya, yung mga old photos ipakita, kaso wala naman siya. Grabing payat niya dito, malnourished siya dyan. No? Si Johnson, parang ginagbago yung tsura. Tagal na ng picture nito. Si Mark. Mark Estaris, Palbuyod. Nalimutan ko yung pangalan niya. Ito si Kakao, si Ariel, as ako. Mistiso ako dito. Parang may kulay na lang. Pero si Kenly, grabe ang payat. Payat niya dyan. Ano to? Ito yung
dinala niya kami sa Rosario, La Union, na never naman kaming nanalo, parati kaming talo din. Wala lang. Pero masaya kasi nga, So, saan ba nagbibiyahe pa kami. Sa plaza. Ng Rosario? Oo, sa plaza ng Rosario, La Union. Ito naman, ayun, Victory Ball. Wala na ako niyan. Ha? Wala na ako niyan. Bakit? May event na ako pinuntahan niyan. Ano may event baliw? Kasama ka? Wala ako niyan. Victory Ball? Hindi ka kasali? Wala. Bakit? Di ba nag-usap na tayo noon, Victory Ball? Yung sa church. Oo, yung church namin. So kami lang Kaya pala kayo to. lang doon. Wala ako niyan. Hindi namin ka-team si Renz nun. Pero lasing na siya, nakipicture siya. Team Manawag. Hindi ko alam, baka Dream Team or Chamitsa. Oo. Oo, parang gano'n. Kasi yun. Yung iba nasa table, di na sila nagpa-picture. Ayan, hawak ni Kurt yung prize namin. Champion. Oh yan, natatanda First league na naman yan. Ito yung mga awardees ng first league. Ito hindi ko to kilala. Sino to? Hindi ko rin kilala. Hindi ko kilala sa pangalan. Hindi ko siya kilala. Ngayon ko lang din napansin. Ako sa pangalan hindi ko kilala. Ito, Jeremiah? Oo, Jeremiah. Si Aaron to. Oo, Si Maxine, si Nicole, si Sunrex, si Madam Jan. Ako. Ikaw. Ulas. Wala, sino katabi niya? Si Aaron. Si ano ba yan? Ito si Jansen. Ito yung bumalik na naman si Municipal Councilor Estaris nung gabi na, nung awarding na. Natuwa kami kasi. Magbabasketball din sila kami. Hindi siya lang din naman kasi yung nag-support sa isang sponsor, naging isang sponsor ng Liga. Kaya nung opening nandun siya, tapos nung closing nandun pa din siya. Thank you! Hindi ko naman alam na may award ako dyan. Kasi nyelas na ako. Tayo lang yan, pero ang saya. Ito yung pinaka-start. October 27, 2017 yan. Yun na. Ay, ito pa. Ayan, awarding. Awarding, oo. Hindi ko alam na may award nga ako. Nakasinyelas ako. Ano ba yan? Hindi ba rin nakasinyelas yung referee natin? Ako pero, oo. So, may ganito din akong t-shirt, kaso pinamigay ko na. Kasi nagpagawa tayo nito. Hindi ko na alam kung kanino. Hindi. Meron si Kurt, meron si Lawrence. Tama, order. Pero yung sa akin, Di ba kung parang may bago nakita sa amin? nalita na daw nila. Ako nasa, Nasa iyo. Oo. Oo, nasa yun. Alam ko na yan. Ay, hindi pala touchscreen. Yan. Yan. Sa gym. Gym pa rin yan. Ito din yung pagkakatapos na nung semi-finals. Oo, part of the game pa rin. Part ng liga pa rin pala. Sorry. Part ng liga. Oo. Wala lang, may picture lang kami dyan. Si Ariel, si Kurt Jansen. Kating namin si Reds dito. Kevin, si Albert ako. Kenley. Ito naman Kenley ako. Dinosaur, ano na naman. Tiger. Cello. Pero ba kayo? Ay, Tiger ba? Kala ko dinosaur. Kasi ito yung memorable to nung game na to. Kasi nga, suot ko yung jersey ko nung high school. Yung jersey ko, lakas edad ng libero namin. Oo, totoo. Handa na ng jersey na yan. Diba? Saya. Si Ariel yan. Ariel. Ayun pala yung last. Wala na, last na yun. Wala na, last na yun. Yun yung mga pictures namin, throwback. Sorry, marami pa kaso. Yun ang Marami pa, kaya lang yun lang yung parang napili ko. Kasi nga, minsan baka sobrang tagal nitong ano. Pero mas pa yung mas maraming highlights. Hindi lang na... Meron pa sa susunod na videos, sa susunod na vlog, yung videos naman ng mga laro namin, doon kami magre-react. Na alam ko matatawa ako kasi sobrang bagal ko doon. Palo ko hindi naman malakas. Yun na. Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be updated for my new videos like this one. Thank you!